Hello! Welcome back to my channel. And naisip ko lang na pag-usapan o i-share tong topic na to kasi for the past few days, pag nagpo-post ako sa Facebook, may mga nagtatanong sa akin about hair care or kung ano daw yung ginagamit ko sa buhok ko or kung ano daw yung ginagawa ko sa hair ko para magkaroon ng ganitong locks. So, yun ang i-share ko sa inyo. Kung ano yung mga current hair care products na ginagamit ko para ma-maintain ko yung magandang buhok. Ako naman, naturally straight naman yung hair ko, kaya wala naman talaga akong problema or stress. Di naman talaga ako na-stress sa buhok ko. Pero recently, nagpa-treat ako ng hair ko, nagpa-Brazilian blowout ako dahil gusto ko lang na maging maayos siya or para maging flawless siya. Yung pagpapatreat naman ng hair, hindi ko naman siya ginagawa lagi. Actually, hindi nga every 6 months eh. Yung last ko pa atang pagpapariband or treatment is last 2 years pa. Kasi alam naman natin tayong mga nanay or stay-at-home mom, di ba? Minsan, hindi na natin talaga napaprioritize yung mga ganong bagay. Pero syempre, importante pa rin yun kasi di ba pag nagpapaayos tayo, we really feel good about ourselves. So, kailangan pa rin yun. Pero sa akin naman, yung last ko nga na pagpapatreat ng hair, matagal na, medyo matagal na. Kaya recently, I think October yun, mga October 30, last year, yun, nagpatreat ako ng hair, yun nga yung Brazilian blowout. Para gusto ko lang na mas maging maganda yung buhok ko. Pero again, naturally straight na talaga yung hair ko. So, tatanungin mo sa akin, nagpa-treat ka naman pala ng hair, kaya naman pala maganda yung hair mo eh. Actually, hindi naman yun yung topic sa video na to eh. Kasi normally, at marami rin ako nakikita ng mga girls na nagpapa-treat sila ng hair nila. At yung iba pa ha, madalas silang ginagawa yun. Pero kung mapapansin mo, ang kinalalabasan ng buhok nila ay dry. At most ng makikita mo na lumalabas ng parlor after ilang days, nagda-dry na yung buhok. Bakit ganon? Kasi once na nagpapatreat tayo ng hair or may mga nilalagay na mga chemicals sa buhok natin, magda-dry talaga yung buhok natin if we do not do proper care after nating magpa-treat. So, nagigets nyo ba siya? So, ibig sabihin, kahit na magpa-reband ka, yung aftercare nun, kung hindi mo pa rin maaalagaan yung buhok mo ng maayos, or hindi ka pa rin gagamit ng proper hair products para sa hair mo, after ilang days mapapansin mo, ay kakapariban ko lang, tapos mafe-feel mo na medyo matigas yung buhok mo or nagdadry yung hair mo. At tayong mga babae, inis na inis tayo or ayaw natin ng ganun, diba? Ayaw natin ng paghawak natin sa buhok natin, ang tigas, tapos gusto natin syempre madulas yung hair natin and shiny, maganda kasi yun ang maganda, di ba? So ngayon, nung nagpaayos ako ng hair, so yung nag-ayos ng buhok ko, i-share niya sa akin kung ano dapat yung klase ng shampoo na ginagamit ko or yung dapat kong gamitin. Ang nakakatuwa dito kasi first time ko siya nalaman galing din sa kanya. And sana mabigyan ko siya ng credits dito sa video na to. Lalagay ko na lang yung name niya sa baba. Pero syempre, kung di ka naman taga-taga dito sa amin, hindi ka makakapag-avail ng services niya. Pero anyway, i-share ko pa rin. So, balik tayo dun sa natutunan ko na dapat yung ginagamit ko or in-advise niya yung gamitin ko na hair or shampoo ay sulfate-free. So, sinabi niya yun sa akin, hindi niya naman sa akin na-share kung bakit. Since ako yung tipo ng tao na mahilig ako mag-research, after niya sabihin yun sa akin, nag-search ako kung bakit ganon, ano ba yung sulfate, at ano yung ginagawa nito sa shampoos natin. At dun ako na-shock sa na-discover ko. Kasi according sa research na ginawa ko, pag yung shampoo pala na ginagamit natin ay may sulfate, ano yung sulfate? Makikita mo yun sa yung shampoo as SLS, or SLES, or sodium lauryl sulfate. So, once na may sulfate yung shampoo mo, yung pala yung isa sa component na nakakapagpa-dry ng buhok. Yes, nalilinis niya yung buhok natin, pero nadadry yung buhok natin. Yun yung karamihan
na laman or usually laman ng ating mga chemical-based shampoo or yung mga ordinaryong shampoo ginagamit natin, tama? Alam niyo na kung ano yung mga shampoo na lagi mong ginagamit araw-araw. So, dahil dun sa research ko na yun, naghanap ako ng product na sulfate-free. Though meron siya ni-recommend sa akin na isang product na sulfate-free, medyo napansin ko na mahal siya kasi for 200 ml ata yun, it's 350 pesos. Kasi nga, branded yung shampoo at parang made siya sa ibang bansa. So, ibig sabihin imported siya. Pero, mabibili mo siya dito locally. So, kahit may in-advise na siya sa aking product, still nag-search pa rin ako ng other alternatives na pwede kong gamitin na product pero sulfate-free siya. At ito yung nakita ko na legit talaga na sulfate-free and talagang all-natural siyang product. And nung nag-start ako na gamitin to sa buhok ko, nakita ko talaga na sobrang okay siya. So, ano yun? Yun ang Human Nature shampoo. So, yung pinapakita ko sa inyo ngayon ay yung klase ng shampoo na ginamit ko ay yung Salon Care. Kasi specifically for chemically treated hair to. So, pag yung ginamit mo kasi sulfate-free na shampoo tulad nito, mas tatagal yung effect ng treatment sa hair mo. So, ibig sabihin, di ba usually pag gumagamit ka ng mga normal, ordinary na shampoo, madaling babalik sa dati yung buhok mo. Pero pag ganitong klase ng product yung ginamit mo, mas matagal yung effect ng treatment sa hair mo. So, in the long run, mas nakakatipid ka rin. So, mas nai-enjoy mo yung effect ng treatment na in-avail mo. So, ang maganda dito sa Human Nature, kasi legit talaga siya na natural, legit talaga yung components niya. Kasi may isa akong product na tinignan kanina sa Watsons na sarili nilang gawa and manufacture. Nakalagay siya, all natural. Nakalagay sa harapan, sulfate-free, paraben-free, etc. Pero nung binasa ko yung ingredients, nakita ko na meron pa rin siyang sodium lauryl sulfate. Since alam ko na kung ano yun, hindi ko siya binili. Buti na lang hindi ko siya binili. So, ito pa rin yung binili ko ulit kanina kasi naubusan na ako. So, pag tinignan mo yung ingredients niya, lahat ng laman nito is vegetable derived. Kaya, talagang legit siya na natural. Legit talaga siya na organic. Ang maganda pa dito, nakalagay pala dito 99.19% natural, cruelty-free, made in the Philippines siya. So, pag gumamit ka ng Human Nature, nakatulong ka pa sa business nila kasi since ito ay Filipino made and proudly local. Maganda siya, yung amoy niya ay parang coconut. At talagang, nung ginamit ko ulit siya sa buhok ko kanina, after ko mag-shampoo ito and then conditioner, talagang napansin ko na gumanda talaga every wash. Ma-feel mo na maganda talaga yung effect niya. And then, nga pala, when it comes to shampoo, for example, ito, tipid naman siya kasi hindi mo kailangan mag-shampoo araw-araw. Unless sa sobrang pawisin ka or nag-marathon ka everyday. Siyempre, i-wash mo yung hair mo, diba? Kasi kung mabaho na talaga. Pero kung hindi naman, you can use shampoo for like 2 or 3 times a week lang. Yun lang yung kailangan mo na days na mag-shampoo. Everyday, anong dapat mong ginagamit? Conditioner. Everyday dapat naka-conditioner ka. Yun yung isa sa mali ko dati. Kasi dati, araw-araw ako nag-shampoo. Baliktad. Dati, araw-araw ako nag-shampoo. Tapos, hindi ako nag-conditioner. So, anong nangyari? Dadadry talaga yung buhok ko. Diba, originally, nagparipan ako dati. So, ang tama pala is shampoo 2 to 3 times a week and then conditioner every day. Ano pa ba yung nandito? Non-toxic siya, biodegradable, no SLS, no parabens, no phthalates, no silicones, and other toxic chemicals. Nga pala yung SLS, another information, yung SLS, yun yung component na kapag pabula dun sa mga products na ginagamit natin sa sabon, sa shampoo. Pag mabula siya, alam mo na may SLS yun. Kaya pag gumamit ka nitong Human Nature shampoo, malalaman mo talagang legit siya kasi wala siyang bula. Pag ginamit mo siya sa buhok mo, sinampoo mo siya,
wala siyang bula. Nakakatuwa kasi para ka lang nag-wash ng hair mo ng oil. Makikita mo talaga wala talaga siyang bula. Paulit-ulit. So, yun yung Human Nature shampoo. And, meron pa silang ibang products. Ang dami nalang products na all natural. And, hindi ako paid to endorse this product or hindi ako member or hindi ako dealer ng Human Nature product. Hindi ako nagbebenta nito. Nagandahan lang talaga ako sa kanya. And, gusto ko lang i-share yung information na to dun sa mga gustong malaman kung ano yung magandang product na pwede nilang gamitin para sa hair nila. So, sa conditioner naman, you can use any conditioner na hiyang sa'yo. Paano malalaman na hiyang sa'yo? Pag ginamit mo siya, mafe-feel mo naman na nagiging smooth yung hair mo or gumaganda siya. Yung mga nagamit ko dati yung conditioner, may nagamit akong keratin, by Skin Tech, 20 ml. Pero yung na-feel ko na maganda talaga at sobrang smooth niya is yung Cream Silk Keratin. Yung bago ngayon, yung may red and black. So, yun yung ginagamit ko ngayon. So, if makatry ako ng ibang products at makita ko na maganda, i-share ko ulit sa inyo sa next video. So, I know hindi to related dun sa pinaka-topic ko for this channel kasi ang gusto ko talagang niche for this channel is about mompreneurship, entrepreneurship, business, online business, social media marketing. Pero ginawa ko na rin to ng video para doon sa mga interested at nagtatanong at gustong malaman yung tungkol dito sa hair care. So, I hope you enjoy this video. Kung meron ka natutunan, kung natulungan kita, please give a thumbs up and then subscribe. And then, tap mo na rin yung notification bell para ma-inform ka on my next video upload. So, thank you for watching. Bye!